Maliligo tayo guys. Ang init kasi. Init ng panahon. Kailangan natin maligo. Yung iba walang tubig. Dito maraming tubig oh. Diba guys? Diba? Ang ganda. Sarap ng hangin guys. Guys. Nagtagad din yung nilakad. Ay. Sarap. Pagod. Pero masaya. Kahit mainit. Sobrang init. Ayan o. Tulya. Tulya. Mamaliit. Guys, tikling yung nakuha nating tulya kanina guys, yung pinaghirapan natin, lutuin natin yon, sasabawan natin guys. Masarap yung sabaw nun, masarap, promise, kahit sabaw lang. Yan, tulya. Tikman natin kung anong lasa sa tulya, oh. Sarap guys. Bro, marami ba tayong kanin dyan?